I-share ngayon guys na talagang ganito pala ang ugali ni Idol Cindy. Hindi pa rin nagbabago hanggang ngayon. Kaya guys, samahan niyo po ako guys, i-share po natin ito para naman po tayo po updated po sa lahat po ng mga nangyayari po. At ayan mga ka-idol, isi-share ko sa inyo mga ka-idol. Mayroon pong isang tagahanga at isa pong taga-subaybay po kay Idol Cindy mula noon hanggang ngayon. So ngayon guys, nakasakay po si Idol Cindy sa isang jeep, pamasayruan. At doon guys, nakita po ng tagahanga niya. So ang ginagawa ng tagahanga, itong babaeng ito, ay talagang idol na si Idol Cindy po. Kahit nasa loob po siya ng sasakyan, si Cindy girl natin, ay nagpa-picture po siya. At good job naman kay Idol Cindy. Dahil hindi po siya nagbabago. Hindi po yung tipong, iba kasi guys is lumalaki yung ulo, nakilala na sa industriya ng for example sa showbiz industry, dito sa larangan ng YouTube. Yung iba kasi guys medyo magsusuplado na. At hindi na po mamamansin ng mga humahanga. Subalit guys, si Idol Cindy guys is talagang nakakahanga at nakakataba ng puso guys. Ang ating idol na talagang kahit nandun sa bintana po ng jeep, nagpa-picture po at pumaya po ang ating Idol Cindy. Wow, talaga namang kahanga-hanga po yung ginagawa ni Idol Cindy po. Doon sa isang babae na nagpa-picture po doon sa gasoline station. Okay, ang galing, sabi ko, oh my God, yan, tama po yan, Idol Cindy, yung ginawa mo. Talagang pagdating po sa mga tagahanga mo, ay mamahalin mo sila. Kaya ito guys, i-share ko sa inyo guys, kasi yung mga basher guys, talagang hindi pa rin tumitigil. So, doon guys, nung ginawa ni Idol Cindy guys, marami pong humahanga sa kanya. At marami pong nagmamahal sa kanya. Kaya, congratulations Idol Cindy po dahil napakaganda po ng iyong pinakita sa mga taong humahanga sa iyo at nagmamahal sa iyo. Hindi lang po dito sa Mardination ang tagahanga nila. Pati po guys sa iba't ibang lugar guys, mayroong mahanga sa kanila. May mga nakakita sa kanila na talagang, oy si Idol ano yan? Cindy girl yan. So napapicture po yung babaeng ito. At hindi lang yung guys, lahat po ng mga nasa paligid po ng mga magulang niya guys. Talagang ang ganda po ng mensahe po ng mga magulang niya, mga tita niya. So, itong si Idol Cindy pala, talagang may ugali talagang napakabuting tao. Napakabuting dalagang Pilipina talaga. Ibig sabihin guys, yung ugali niya, talagang napapalaki siya ng magulang niya ng maayos. Hindi po siya mayabang, hindi po siya yung tipong magmamataas sa kapwa, hindi po siya maarting tao. Kaya nga tingnan mo, si Idol Mariano, talagang minahal niya. Wala po siyang arte, nakikita naman natin guys, anytime, every day, every minute, niyayakap at hinahalikan niya po ang ating Idol Mariano. Di ba? Nakakatuwa yung ganun guys, nakakahanga yung ganung tao. At nakakataba ng puso guys, at nakaka-proud po. Hindi lang po sa aming mga katulad ng mga kapwa reactors, pati po sa mga kabataan. Yes. Nakaka-inspire po sila ng mga kabataan. Hindi na po sa amin kasi mga matatanda na kami. Sabi gano'n, no? Pero nakakataba ng puso kasi yung idol natin, ng Idol Mariano at Idol Cindy po natin, ganun pala ang pinapakita nila sa kanilang mga tagahanga. Sa mga fans nila po, talagang nandun po yung puso nila, talagang namamansin po sila. Oh my God. Kaya ito guys, i-share ko sa inyo guys ito sa araw na ito kasi nakakatuwa guys na kahit po nasasakyan siya
Oo, namimintana lang si Idol Cindy doon at mayroong babae na nakakakilala sa kanya. Siguro nasubaybayan siya at siyempre naging idolo siya, naging magandang halimbawa siya sa taong yon at napapicture siya. At si Cindy naman ay talagang hindi po nagdalawang isip po na talagang nilabas niya ang mukha niya. Nilabas niya ang mukha niya at doon po nagkakaroon po na pagkakataon na magpicture po ang isang babaeng ito. Wow, nakakaano naman, nakakahanga po yung mga ginagawa ng ganung babae na kahit na kilala na sila, may pangalan na sila, pero hindi pa rin nagbabago. Yun po yung ugali ni Idol Cindy pala na talagang hindi siya nagbabago mula noon hanggang ngayon. Kaya congratulations sa iyo, Idol Cindy po, sa iyong ginawa, sa iyong pinakita sa yung mga tagahanga, sa mga nagmamahal sa iyo. Hindi lumaki yung tinatawag natin na lumaki daw ang ulo. Hindi po ganoon. Kasi yun ang nakikita namin, siya very humble. At saka napaka-talented niyang tao. Nag-i-improve na po siya ngayon. Siyempre po alaga po ng Idol King, Marian G. Yan. Kaya pagpatuloy niyo lang po, Idol, ang paggawa niyo po ng mga bagay na nakakatuwa po at nakaka-inspire po ng kabataan. Hindi lang mga kabataan, mga may asawa, mga OFW natin na tatrabaho sa ibang bansa, na gumagawa kayo ng mga good vibes, nakakasaya, nakakataba ng puso. Kaya, congratulations po sa inyong lahat. At guys, kung kayo bago pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. At guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe guys sa channel po ni Idol Mariano, yan po ang Mariano G TV po. Huwag niyo pong kalimutan i-click po ang kanilang channel, and of course, para updated po kayo sa kanilang ginagawa, sa mga live nila, mga vlog. Don't forget to subscribe and click and notification bell for more updated po. Yan.